Natanggap na ng Nuwan Farm and Resort ang kanilang safety seal mula sa Department of the Interior and Local Government at Local IATF ng Bacolor. Patunay ang selyo ng mahigpit na pagpapatupad ng health at safety protocol sa naturang resort. Ito rin ang kauna-unahang leisure establishment sa bayan na nakakuha ng safety seal. Si Nuwan Farm at na nag-comply po sa mga requirements. So yan po in-inspection ng ating DILG officer at yung ating DPLO and the rest of the group. So we found out na siya po qualified na mabigyan na ng safety seal dito sa ating bayan. Dahil nga pandemic, kinakailangan ng advance booking upang ma-enjoy ang One with Nature relaxation sa Nuwan. Nangangailangan din ng negative RT-PCR test result ang mga turistang mula sa labas ng Pampanga. Sa entrance pa lang ng resort, bubungad na ang thermal face scanner at misting machine. Alfresco dine-in din ang setup sa kanilang cafe upang mapanatili ang magandang airflow o daloy ng hangin. Sa mga nais mag-overnight stay, garantisadong fully sanitize ang kanilang 6 na villas na may kanya-kanyang exclusive pool. Meron kami yung machine, yung fogging machine para ma-assure namin na nasasanitize yung mga guests din namin. Nakasisigurado po kayo na ang mga villa po natin nasasanitize ng mabuti at yung mga protocols ng government natin, sinusunod po lahat ng Nuwan Farm and Resort. Naging malaking dagok umano ang COVID-19 pandemic sa dagsa ng mga turistang bumibisita sa Nuwan. Pero malaking epekto yung nangyaring pandemic na to. Unang-una, siyempre income. Nawalan ng mga customer. Walang magbubuk dahil doon sa pandemic na kumalat na COVID-19. Subalit kahit hirap, hindi umano nila binitiwan ang higit 20 empleyado noong halos wala nang kinikita ang resort. Iniisip din namin yung kapakanan nila. Siyempre sila kumakain din. Nung magsimula ang pandemic, pinatawag namin lahat ng mga employees namin. Nagbigay kami ng mga rice subsidy, saka mga cash. Ngayong medyo lumuluwag na sa galaw ng tao, unti-unti na umunong nagbabalik sigla ang bilang ng kanilang mga bisita. Pinahihintulutan man ng full capacity operation sa resort, mas pinili pa rin itong limitahan sa 50% capacity. Ito'y para maiwasan ang virus transmission. Sa kabilang banda, hangad ng local IATF na lahat ng nasa 30 inland at farm resort sa Bacolor ay maging compliant sa safety protocols upang makaarangkada na sa kanilang negosyo. Batid ng LGU na sa hirap ng buhay, kinakailangan balansehin ang community health situation at ekonomiya. Rainiel Pawid, CLTV News.